home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Sa himig ng pananalig at pagmamahal, isang paanyaya ang aming inihahandog. Ito ang Balayang Malugod kang Maria, isang programang nakatuon sa dakilang papel ng mahal na ina sa ating pananampalataya. Dito'y sabay-sabay nating pagnilayan ang kanyang kabanalan, ang kanyang oo sa Diyos, at ang kanyang patuloy na pagkabay bilang ina ng simbahan. Sa pamamagitan ng dasal, kwento at aral, muling dadaloy ang biyaya ng kanyang pagmamahal. Halina't sumali sa aming talakayan, dito lamang sa Balayang Malugod kang Maria. Good morning po. Isang malugod na araw po sa inyo lahat. At naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po ang inyong kakaluguran Doris. Dito po sa Archdiocesan Radio Station of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM para sa programang Balayang Malugod kang Maria o tinatawag na Bayang Nagmamahal kay Maria para sa or ginagawa po natin ito tuwing ikatatlong Sabado ng bawat buwan, alas 10 ng umaga hanggang alas 11 po ng umaga. At ako naman po, yes. Nakikita ko na yung ating guest. Ako naman po si Sister Net na makakasama ninyo sa loob ng isang oras para sa ating pagbabahaginan ng mga karanasan tungkol sa ating pagsunod sa ating modelo, ang Birheng Maria, ang ina ng Panginoong Hesus. At tayo po ngayon ay nasa 9th episode na. At syempre, pag-uusapan naman po natin ang inspirasyon ng ating mahal na Birheng Maria para sa pag-asa ng lahat ng nananalig dahil ngayon po ay kapistahan ng Assumption. Yes. Yan, Blessed Virgin Yeah, Mary. kumusta ka, Sister Net? Medyo netong week na, or itong week na to, puro ulan no? Kumusta opo. naman kayo dun sa lugad niyo? Okay naman po, pero sa daanan, papunta Yun ng yung highway. Maraming May part na lubog. flooded Yan, areas. oo. Marami-rami dito sa atin sa Pampanga. At kaya naman ang ating panauhin, no? Hindi na natin syempre pinilit na pumunta dito sa Pampanga. At tayo napakapalad. No? Apo. Sabi nga natin, hindi na natin pagtatagalin. No? Bago tayo mag-opening prayer, ay papakilala na natin, napakaswerte natin. Imagine mo, ang bilis ng kanyang yes. Maria na Maria talaga. Yes. No? Ayan. Of course, ang atin pong makakasama ay, well, obviously, no, Marian priest po ito. Siya po ang parish priest at the same time rector, no, ng San Vicente de Paul Parish or yung tinatawag na Archdiocesan Shrine of Our Lady of the Miraculous Medal. At of course, walang iba kundi si Reverend Father Joel Rescober, CM. Hello po, Father.
Ay, hello, good morning, Ave po. Maria. Ayan. Thank you po for having me and for the invitation at sa mga tagapakinig po ng Balayang Malugod Kang Maria. Ah, Yan, minsan nagkakaroon tayo ng magandang problema sa umaga po. internet connection. Pero palagay ko pagbibigyan tayo ng isang oras na po. Oo Ayan, nga po, Father, no? Father Joel, wala po kayo dito sa Pampanga. Pero kumusta po yung panahon nyo po dyan sa Manila, sa Maynila? Maulan din po ba dyan? May bahagi Okay naman po. ba? Ngayon po ay medyo umaaraw na. Di tulad ng mga nakarang araw tsaka kagabi, medyo maulan. Pero dito po ay medyo maaraw na. Kaya medyo Ayun po. Nakakatawa, no? Sister Net, sakto. maganda Alam- na ang panahon. Ayun, po yan. Tapos, medyo Ako naglolo bigla ko ko na at- bigyan kita ng background or ang ating manunood, tagapakinig, kung bakit talaga minsan kapag, hindi minsan, pag tinatawag ka, no? Si Father, no? Parang bigyan ko na ng background, no? Kasi siguro magtataka yung iba, ay talaga? Father Joel Rescobero, CM, at nasa Maynila pa, no? Madami naman tayong kaparian dito sa Pampanga, no? Nagkataon kasi si Sir Net, no? I think months ago, no? Yung Oo nga habang po. nagmi-meeting, no? Ang dagdag kasi ng intro ko kay Father, siya yung spiritual director ng Senatus of Northern Philippines ng Legion of Mary. So, isa yun sa, kasi meron kaming 5, no? Na meron sa Cebu, di ba? May several. So, si Father Joel, siya yung spiritual director ng Northern Wow. Philippines. No? Kaya napakaswerte namin. At ayan, babanggitin ko na si Sister Sok, yung kasamahan ko na umaten ng meeting ng Senatus. Bigla niya akong sinabihan, Sister Doris, ayun si Among na wala pa siyang, kasi naghahantay kami mag-start ng meeting. Very punctual. Si Father yata, 1 hour before the meeting or 30 minutes before the meeting, nandun na siya. Oo, na nakapwesto na siya doon at sabi niya, habang hindi pa nagsisimula yung meeting, ba't hindi mo imbitahan si Among para mag-guest dun sa programa natin sa Pampanga? Sabi ko naman, nakakahiya naman na pupuntahan ko dun si Father, no? But, thanks to Sister Sok, no? Talagang nagkalakas ako ng loob na tanungin niya kay Father kung meron bang chance, no? Na pagbigyan tayo na maging guest siya dito sa ating programa. Of course, ayun nga, initially sinabi niya, pupunta ako doon or kailan ba yan? Sige, sabihin mo lang. Remember, Sister Net, sabi ko nga sa'yo, months ago pa yun, no? Tapos noon, niline up natin yung guest. Sakto, August siya magpo-fall, no? Yun yung, kasi meron tayo ng mga guest. O kundi ba naman tayo swerte? Ano bang kapiestahan ngayon, no? exactly. So, syempre, assumption at Yes. ika nga, gustong-gusto natin yan, especially si Father Joel. So, Father, nakailang misa na po kayo niyan? Mula kanina. Marami-rami. Actually, okay naman po ba reception? Apo, Sorry okay po siya, Father. Okay. Actually, kagabi meron din ako radio program sa Veritas, yung Healing Touch sa Veritas. Every Friday po 'yon, 11 p.m. to 2 a.m. At yung second part of the program ay meron pong laging healing mass sa Veritas. So, 12 midnight. po, Kaya Father. nakapagmisa na ako Yes, na pistahan ng pag-aakyat sa langit ng ating mahal na Birhen. Ayun. So, after this, I will go to Assumption Parish dito sa Miliberisa. Apo. So, I will concelebrate with Cardinal Advincula by 12 noon. Malapit lang naman. Galing, no? Imagine mo yan. So, binilang mo ba kung anong oras ang tulog? Ilang oras lang ang pahinga ni Father? Kasi imagine yung program na yon. Well, familiar sa akin yung Veritas kasi bago ako naging active dito sa radio station ng Archdiocese, ako ay kapanalig. Ay, wow. Member ako ng kapanalig. So, ayan, I'm so happy. At tama, no, Father, sa Veritas kasi sis yun sa Legion of Mary, meron silang oras na dinadasal yung Magnificat, no? Yung Legion Prayer. I think alas 9 ng umaga kung hindi siya nagkaroon ng changes sa schedule. At of course, ayun nga, napapasalamat tayo at si Father Joel
Rescober ay nag-yes. No? Yes, Kagaya rin oo. ng buwan-buwan at araw-araw na pag-yes ni Sister Net. Ayan, At napakaswerte natin kahit malayo si Father. No? Talagang, oo. Kagaya na sinabi natin, dahil nga sa panahon, di ba, may problema yung ating Internet connection. Ayan, pagka nawawala po si Father, isipin niyo po, ayan, may problema po. Technical problem. So, babalik po siya in a while. Yan po. So, Sister Net, siguro bago tayo, total, I'm sure nandyan sa background si Father, no? Pwede na siguro tayong simula para sa ating programa ngayon. Sister Net? At para po sa formal na pagsisimula ng ating programa, samahan niyo po ako sa ating pambungad na panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Aba, Ginoong Maria, puspos ka ng biyaya, pinagpala ka sa babaing lahat, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Sa dakilang araw na ito ng iyong asunsyon, dinadalangin namin ang iyong patnubay habang sama-sama tayong nagtitipon sa programang ito. Gabayan mo ang ating panauhin si Padre Joel upang ang kanyang mga ibabahagi ngayon ay magpapalago ng ating pag-ibig sa Diyos at debosyon sa iyo. Santa Maria, Ina ng Diyos. Ipanalangin mo po kami. Mahal na Ina, upang ang bawat salita ay maging biyaya sa aming mga tagapakinig. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ang banal na Espiritu, Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón, Kawaan mo kami. sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. Maraming salamat, Sister Net, no? And of course, habang inaayos, I'm sure, ni Father yung kanyang connection, internet connection, imbitahan na natin sila, no? Hello, good morning. Sorry po, I'm back. Yes, so Father, ang excuse po namin yan, technical connection, no? Yung ating internet connection. Sorry po, oo. Okay po, Father, no? sorry ho. So, siguro po, pakinggan po muna natin Maybe, next time I can go there if there is another. Yes po, Yan, Father. yes, oo. Yan. Total naman po, Father, madali lang. Andito lang po kami sa dulo ng NLEX na sa may San Fernando. Yes po. So, Sister Net, invite natin sila para maging part nitong ating okay. programa ngayon. At para po sa mga nais magpadala ng mensahe, greetings o katanungan tungkol sa ating talakayan, maaari po kayong mag-comment sa ating live stream sa Facebook, Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. Ayan. And of course, halina, ma-inspire at makipagkwentuhan po sa amin online. Just like, follow and subscribe to our official social media accounts, mapa-Facebook man yan, YouTube, or TikTok man yan. And the good news is, meron na po tayong mobile app. Yes. No? Ayan, meron na tayong palaging makakasama. You just have to search 91.9 Bright FM sa inyong Google Play Store or Apple App Store. At para naman po sa mga nais tumulong sa ating radyo sa pamamagitan ng donasyon, maaari po ninyo itong ipadala through the GCash account number 0905-319-4871 na nakapangalan sa ating station administrator, Father Joseph Mary Bacay. Ayan. Maraming salamat po at ibalita po natin sa iba pa nating mga kasama, kaibigan at kakilala na mayroon tayong radyo na nakakatulong sa ating buhay pananampalataya upang lalo pang dumami ang ating mga kakaluguran. Ayan, no? Dahil kanina nagkaroon ng problema, no? Nagka-technical problem, medyo nabitin. Yung konting kwento ni Father bago tayo magsimula talaga dun sa ating, doon sa height ng ating kwentuhan. Father, pwede pa po ba kayo magdagdag na impormasyon po sa inyo? Of course, kahit hindi naman vocation story, medyo mahaba-haba na yon, no? Pero yun po, pwera dun sa Veritas, yun pong iba po yung pinagkakaabalahan po. Okay. Apo. Nako, alam niyo po,
Una sa lahat, again, good morning po at nagpapasalamat po ang inyong lingkod sa pagkakataon at imbitasyon po na maging guest ngayong araw na ito. Kanina po naririnig ko na sinasabi niyo kayo po'y swerte at mapalad. Actually, ako po ang mapalad at swerte sapagkat sa ganitong mga pagkakataon, isang ang karangalan ng maimbitahan. Pare, no, na pwede sana, pero ako po ay napabilang sa mga naimbitahan at malaking karangalan po yan. At ako din ho ay blessed. No? Kaya maraming salamat po. Hindi pa man ay maraming salamat. Ako po kasi ay hindi masyadong nag-introduce ng sarili. Kaya ho, nung hinihingan ako ay hindi ako sumagot. No? So, I think aside from mention na I'm the rector and parish priest and also the the spiritual director of the Senatus of Northern Philippines of the Legion of Mary. May another job pa ako eh. Ako po ay also the Vicar for Rain dito sa Archdiocese of Manila sa isang vicariate po ng sa Señora de Guia, the oldest Marian image na in the Philippines. Dahil ang parish namin ay kasama sa vicariato. So my brother priest and the cardinal appointed me for the second term to be the vicar for Rain po ng vicariate. Kaya that's another one. At dahil ako po ay nakikita nyo laging may CM, so I belong to the Congregation of the Mission. Mas kilala po na Vincentian Fathers and Brothers. So ako po ay isang Vincentian priest. So madali ho kaming makilala dahil may eskwelahan po kami kahit papano kilala, yung Adamson University. Sa katabi po niya yung parish church na kung saan ako po yung parish priest. So, yun po ang aking mga pinagkakaabalahan. Ayan. At hindi siya, para tuloy iniisip ko, yung mga Joel talagang busy palagi, no? Si Father Joel, Kahit dito. gatos din natin dito. Busy din. Oo, magaling ho yan. Oo. Ayun, so, ayun nare-remember ko, nung ginagawa pa lang yung Legion House, ayun, yun nga, yung Adamson University, doon muna kami nagmi-meeting. No? At yun nga, dahil yes, that time. sa kagandahan ng loob siguro, hindi siguro, kagandahan loob ng congregation nila Father, no? Na parang, o yan, sige, pwede nyo yung gamitin. Malapit na malapit din yan dun sa shrine. Ayan. Okay, so bago natin ipagpatuloy, o pwedeng tuloy na natin? Wala muna. Pero parang gusto ko muna mag-break para madinig natin yung awit na tama-tama ngayong kapistahan ng Our Lady of the Assumption. Ayan. So, pagpapatuloy po natin ang ating talakayan, pakinggan po muna natin ang isang awit at ilang paalala. Huwag po kayong alis. Magbabalik po ang programang Balayang Malugod kang Maria.
kasama po natin po, of course, kasama niyo po ang inyong kakaluguran Doris, si Sister Net, and of course, ang ating bait din na atin pong panauhin, malayo pa ang kanyang pinanggalingan, si Reverend Father Joel Rescover, CM. Ayan. Sister Net, ready na si Father, no? Ayan, so, catechesis tayo ngayon, no? Marian, of course, seminar tayo ngayon, no? May tanong ka? Feeling ko, hindi, excited akong marinig yung lahat ng mga isi-share ni Father. Kasi, syempre, iba-iba minsan yung perspective, no? Although, isa lang yung pupuntahan niya. Pero, alam mo, pagka nag-aaloko siya si Father sa aming meeting, ay, nako, siguradong may iuwi ka pagbalik mo sa iyong sa iyong council. Kaya lalo na yan si Sister Eva. Talagang kinokopya niya lahat, no? Yung kanyang yung allocution. Ito yung explanation niya, no, during our meeting sa aming spiritual reading. Hindi yun nawawala. So, anong yung unang tanong kay Father? Oo. Father, para po sa ating mga tagapakinig, no? Ano po ba talaga ang ipinagdiriwang natin ngayong Agosto 15, itong araw na ito? At ano po ba ang ibig sabihin ng Asunsyon o yung pag-akyat sa langit ng mahal na Birhen, no? Sa mga simpleng salita. Okay. Siguro napakaganda po na pagkakataon na itong araw na ito ay unang-una sa tingin ko po ay maging inspired tayo dahil meron tayong pag-asa doon sa inaasam natin na tayo makapunta sa langit. Yan. Ang pagdiriwang pong ito ay ang pag-aakyat sa ating mahal na Birheng o ating ina, no, sa langit. At ang ibig sabihin po niyan ay katawan at kaluluwa, inakyat siya pagkatapos ng kanyang buhay dito sa mundo. So ito po ay dogma. Kapag sinabi natin dogma ay talagang it is a proclaimed and defined, divinely inspired, no? Ang dogma na ibig sabihin ang ating mahal na ina ng Diyos, no? Ang Birhen na pagkatapos ng kanyang buhay sa mundong ito, assume body and soul to the glory of heaven. At ito po ay pinoklama ng dating Santo Papa na si Pope Pius XII. Okay? So, yun po yung pinaka-ibig sabihin ng ating pinagdiriwang ngayon. Sa tingin ko po, tayong mga Pilipino ay hindi mahirap intindihin ito. Sapagkat ang tanong natin siguro, bakit si Maria ay nag-assume body and soul into heaven? No? Kasi tayo mga Pilipino ay mahal natin ang ating mga nanay. Wala namang hindi nagmamahal sa ating mga nanay, no? Kaya madali ho natin yan kahit pa paano maintindihan, no? Itong pagpili sa kanya ay naka-embedded na rin siguro sa ating mga puso, sa ating mga Pilipino. No? Kaya kapag tayo po ay nasasaktan o may problema, nangangailangan ng tulong, sa pamilya, ang una nating nilalapitan sino? Ang ating nanay, ang ating mama, ang ating mami. Kaya kung tayo mga tao ay mahal ang mga magulang natin, lalo na ang ating ina, ang tanong paano pa kaya ang Diyos? Paano pa kaya ang Panginoong Hesukristo? No? Kaya ang dogma ang assumption of Mary speaks of how much Jesus loves His mother, and this dogma also speaks of how much God loves us. Yes. Kaya babalik ako sa aking unang statement, no? Na dapat ma-inspire tayo ngayon dahil gusto ng Diyos, pumunta tayo lahat sa langit. At pinakita niya yan na posible sa pamamagitan ng ating mahal na inang si Maria. Ayan, okay. So, talaga naman, no? Pag-asa. Ang ganda no? Sinimula ni Father sa salitang pag-asa. No? So, hindi lamang si Mama Mary,
no? Pero siya yung naging modelo natin para tayo na mga lay people, no? Yung mga, of course, hindi lang lay. Sabi ni Father, hoy, pati kami, no? Religious, no? Mayroong pag-asa na makarating sa langit. Yes. Kaya po, no? Sabi po natin, no? Ano sabi natin? Yung madalas nating nadidinig, no? Of course, ang ating Inang Maria, ang unang alagad at modelo ng pananampalataya. Pero sa atin, no, na nandito sa lupa ngayon, nakapagitna sa napakaraming pagsubok, temptations, no po. Paano po kaya natin matutularan ng ating Inang Maria sa ating pang-araw-araw na buhay? Naku, lalo na for those times na nasa gitna tayo ng pagsubok, Father. Yes. Alam niyo po, nang tinanggap ni Maria ang pagiging ina ng Diyos, ay hindi naman lahat naging madali at maganda. Opo. In fact, nag-umpisa ang kanyang, sorry for the word, kalbaryo. Yes. Di ba? Oo, sa una pa lang ay nagulat siya kung ba't kailangan siya ang maging magdala sa sinapupunan ng bata na hindi naman niya hinanda at plinano. No? At nung tinanggap niya, doon nag-start sa pag-yes niya, di ba? So, marami mga pagkakataon na ayun nga po, kailangan nilang magtago, kailangan nilang umalis, hanggang sa ipinanganak ating Panginoon Jesucristo, ganun pa din ang kanyang naranasan. Kaya hindi natin masasabi na, kaya naging modelo at perfect kasi talagang binless siya ng Diyos. No? Hindi, kaakibat po doon ang buhay ni Maria na makikita ho natin sa ating pagdiriwang ngayon na yung life, no? The mystery of the life of our Blessed Mother and also her role in the story of humankind's redemption, makikita po sa kanyang pagiging tao na punong-puno ng divine life from the beginning of her conception until he was assumed body and soul into heaven. So, ibig sabihin po, tulad ni Maria, nakaranas din siya ng mga nararanasan natin ngayon. Ang pagkakaiba lang ho, hindi siya bumibitaw sa Diyos, lagi siyang tapat sa Diyos, kaya kahit anong hirap at pagsubok at sakripisyo, nalalagpasan niya. Hindi siya tumatakbo. Kasi hindi naman tayo susukuan ng Diyos eh. Pinakita rin yun, no? Ng ating mahal na ina. Kaya kung tayo magiging tapat at susunod sa kanyang utos at magiging bukas ang buhay natin, no? Sa divine life ay talagang kahit mahirap ay makakayanan natin. At yun yung sinasabi kong pag-asa. Hindi ko mababaliwala lahat yan, no? Dahil meron nakaabang sa atin na langit na ating inaasam. Ayun. Kaya lang po, Father, no, parang baka po sabihin po ng iba, si Jesus yun. Si Mama Mary yun, madali yun sa kanila. Paano naman kami? Parang ang hirap yata sa atin, no? Religious man yan, layman yan, na sumunod. Ang dami yata naming kulang. Imperfect kami, no? Ang dami naming flaws. Paano po kaya magiging madali sa kagaya natin, no, na makasunod, na maging kagaya ng ating ina? Okay. Sa buhay naman natin, walang madali, no? Kaya ang Diyos, pinakita rin po niya na kung para makamtan natin ang lahat, may elemento ng sakripisyo. Kaya pinadala niya kanyang bugtong na anak. At si Maria, as I've said, hindi rin naman spare from challenges and difficulties and trials ng buhay. Kaya ang pagkakaiba lang ni Maria at pwede nating sundan, yung kanyang puso at buhay ay nakaangkla sa Diyos. Kapag talaga tayo ay humiwalay at nag-rely sa ating mga sariling kakayanan, hindi talaga tayo magtatagumpay. Hindi naman na perpekto talaga si Maria kahit nung una. May mga alinlangan din, may mga doubts, may pagtatanong. Pero ang maganda sa kanya ay nasangguni niya at pinagpapasa Diyos na sa lahat. Tayo kasi kung minsan nilalagay natin sa sariling kamay at balikat natin na isang tabi natin ng Diyos. Kaya lalo nagiging mas mabigat ang lahat. No? Mas lalo nagiging mahirap. Kaya kung minsan maraming pagtatanong, pagdududa. Pero kung tayo lalapit sa Diyos ay hindi lang niya tayo susukuan. Actually, tutulungan niya pa tayo dalhin sa kaliwanagan para mas makita natin ang kalooban niya at magawa natin ang plano at kalooban ng Diyos. Kaya sa totoo lang si Maria, lahat ng kalooban ng Diyos ay kalooban niya din. Kaya nagtagumpay siya. So wala pong imposible sa Diyos. Tayo rin ay posible na makasunod kay Maria kung
tutularan po natin yung buhay na kanyang pinakita sa atin. Yung mga yapak na ipinakita niya sa atin nung siya'y nabubuhay dito po sa lupa. Ayan, thank you po, Father. No? Sister Net, ikaw, ano masasabi mo doon? Meron ka bang experience? Naano ako doon sa sinabi ni Father, no, na si Birheng Maria talagang parang tayo. Naranasan din niya Yes. yung mga nararanasan natin. Hindi siya Kaya na-spare. sabi ko habang nagsasalita si Father, oo nga naman, no, but talagang kailangan natin siyang tularan. Kasi siya nga, pinagdaanan niya, no? Yes. Lahat. Pero hindi siya sumuko. Yun nga, laging may pag-asa, sabi nga ni Father. Yeah, tsaka yun nga, yung intro niya na, actually, sorry for the word, no? Nagsimula pa lang yung pag-yes niya, kalbaryo na. Totoo naman, no? So, even in our everyday life, no? Lalo na sa desisyon ng mga pagtulong, di ba? Yan, pag-serve. Papansin mo, hindi siya madali eh. Ika nga, mas madali ang magkalat kaysa maglinis. So, meaning, mas mahirap gumawa ng mabuti para ikaw ay makasama ng ating Maria paakyat. At mas madali yung, sige, kaya mo na, kahit na ano wala akong pakialam sa'yo. Yun yung madali no? But, ayun nga, tama, no? So, maraming salamat po doon, Father, no? Tapos, Sister Net, no? Yun nga, kilala itong ating mga tayo, no? Kilala mga Pilipino na sa matinding pagmamahal or yung expression natin ng pagmamahal sa Inang Maria, kay Jesus, sa pamamagitan. Kitang-kita natin yan kapag simbang gabi, sa mga prosesyon, pati yung mga devotion. And especially, no, isa sa mga may devotion tayo, yan, miraculous, di ba? Sa Miraculous Medal, Perpetual Help, no? Father, palagay nyo, no, bakit po kaya ganito kalalim ang debosyon natin sa Kanya at paano po ito nakakatulong sa ating pananampalataya? Okay, mukhang dun sa aking kaninang sinabi sa umpisa, no, mukhang naisabi ko na tayong mga Pilipino ay mapagmahal sa ating ina. Kaya malalim yung ating pagmamahal kay Maria kasi tinuturing ng karamihan talaga sa atin na si Maria ina na rin natin. Hindi lang siya ina ng Diyos, hindi lang siya ina ni Jesus, ina din natin na mananampalataya. Kaya siguro ganun na lamang po kaalab. No? Kaya nga siguro minsan marami nagdi-devotion sa perpetual help Kaya our mother of perpetual help. Yes. Dahil sa pagiging ina, no? Ni Maria sa ating lahat. Natutulungan tayo ni Maria sa ating pananampalataya kasi hindi lang siya ina na may malasakit. Kung hindi nakikita po sa kanya yung halimbawa ng isang mabuting alagad at mabuting tagasunod ng Diyos, no? Ibig ko pong sabihin sa puntong yan ay makikita natin yung kabutihan ni Maria. Yes. No, kahit na nalalaman natin, nakikita natin yung mga pinagdadaanan niya, hindi siya yung tipo ng tao na nagrereklamo. Halimbawa, sumunod na nga ako, bakit ganito pa nangyayari? Di ba? Oo, iwan ko na nga ang lahat, but wala pa rin man lang reward ang aking natatanggap. So, makikita natin na talagang kapag ang tao punong-puno ng grasya, tulad ni Maria, punong-puno ng kalooban ng Diyos, no, sa kanyang buhay, ay talagang hindi lang pinagpapala, kundi maipapakita niya yung liwanag na mula sa Diyos na maipapasalamin niya sa buhay ng marami. Kaya maraming lumalapit kay Maria, hindi lang dahil sa ito'y nagmimilagro. No? Hindi naman nagmimilagro ang mahal na birhen In fact, ang anyang anak ang nagmimilagro. Kung makikita po ninyo sa kwento ng kasal sa Cana, di ba? Oo, doon makikita nyo kung gaano si Maria tumuro sa kanyang anak, pero nakita niya yung sensitivity na pangangailangan ng tao o ng guest ng mga panahon na yon. So ganun din po siya hanggang ngayon. No, pinapakita niya sa atin yung ano yung dapat na kailangan nating gawin at sundin ang kanyang anak para nasa mabuting estado tayo at tamang daan papunta sa Ama. Oo nga, no? At naalala nga natin, no? Hindi lang naalala, malapit na tayo. Diba dito nga sa Pampanga, ay nga yung ating Birhen de los Remedios. So, nakikita natin, kaya yun yung title ng ating
patrona dito, no? Although, of course, ayan yung ating cathedral, that's Assumption, no? Kaya may misa dyan, several masses dyan ngayon, no? At dito, tuwing September 8, no? Ang celebration natin ng Our Lady of or Virgen de los Remedios. Ayun, kaya ngayon suot ko, Coronation, pansin niyo, Father, yung aking pong Naka t-shirt, 17 ayan, naka-fiesta po years. ako ngayon. Ganda ha. Happy Fiesta po. 70th anniversary Ay, wow. po ng canonical coronation. At ayun nga, sabi nga ni Father, kita mo na, of course, yung VDLR, hindi yan naglalakad ng siya lang. Lagi niyang kasama ang kanyang anak na si Jesus. Kasi it's always, no, nagdinadala tayo ng ating Inang Maria patungo sa kanyang anak. Na, yun nga, siya yung ating Panginoon. Ay, very inspiring talaga tong ating discussion. Naalala ko rin yung mga sisters, no? Yung mga Benedictine sisters. Kahit hindi nyo po natatanong, Father, dati akong novice ng Ay, wow. Benedictine sisters. Nakabase kami noon sa Marikina. So naalala ko lang, yung turo nila, kaya siguro naging deboto rin ako ng Mother of Perpetual Help, no? Pag meron kang hinihingi, gustong ipagdasal, ilapit mo una sa ating mahal na ina. Dahil mas mapapadali pag siya yung nagsabi kay Jesus. Yun ang lagi nilang sinasabi, no? Yun. Oo, no, talagang... Pag hiniling daw ng ina, parang hindi siya mahihindihan Oo ng nga ating Panginoong Yeah. Jesus. At I think, no, unlike namin ni Father, syempre si Father Joel, ako naman may asawa, wala naman akong anak. Pero ikaw, mami ka, alam na Yes, alam mo, feel mo yung ganyang experience na pagka ako lang ang nag-request sa'yo, parang isip-isip ka pa. Pero pag pinadaan ko doon sa anak, or I mean, pagka ikaw pala, kunwari, nanay. kakausapin ko yung anak mo. Lumalambot ang puso. Oo, di ba? Hindi siya susunod eh. Pero kapag sinabi ko, Miss Net, pwede bang pakiusapan mo nga yung anak mo? Kailangan ko yung ano niya sa school, yung tulong niya sa school. Sasabihin mo lang, anak, sabi ni teacher ganito. Oo, Parang hindi tama. makahindi, no? Yes, ramdaman mo yung pakiramdam na yan, no? At of course, napakaganda pa rin ang ating usapan, pero papagpahingahin muna natin ng konti, no? Si Father, at tayo po ay magbe-break muna po sandali. Pakinggan po muna natin ang isang awit at paalala. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Balayang malugod kang Maria. Neng aba ka maranon, nino ing manalangin para kaya katamo.
po dito po sa ating programang Balayang Malugod kay Maria or Bayang Nagmamahal kay Maria. Kasama niyo pa din po ang inyong kakaluguran Doris and of course si Sister Net at ang ating pong panahuin Reverend Father Joel Rescober CM. Yan. O kanina, ika nga, more on talaga assumption kasi piyesta natin ngayon. Pero meron pa kasi nga, alam ng ating mga tagapakinig na pagdating kay Mary, hindi naman yun talaga iba-iba. Iisa lang yun, pero yung title. At ayun nga, maswerte tayo. Of course, si Father Joel ay siya din yung rector ng, of course, the Archdiocesan Shrine of Miraculous Medal. Ayan. Father Joel, yun po, pwede niyo po ba kaming kwentuhan, no? Tungkol po dito sa, in a way, no? Yung history ba? Or ika nga, kasaysayan at kahalagahan nitong devotion sa Our Lady of Miraculous Medal at saka din po yung pong sa atin pong shrine. Kasi di po ba kasabihan po, pagka naging shrine, medyo matindi yung devotion ang nangyari doon. Nakarating ka na ba doon, Sister Net? Hindi pa. Ang ganda nung ano na yun, na simbahan na yun. Sige nga po, Father. Okay. I think it's also good, no? Thank you for this opportunity dahil at least may share ko itong devotion na ito, yung Miraculous Medal. Ano po? Excuse me. Ano po, sa ating mga tagapakinig at sa inyo po dyan sa stasyon, ito pong devotion ito nagsimula noong 1832 noong isang Daughter of Charity, no, yung kapatid ho naming sister congregation, na si Sister, that time novice po siya, si Sister Catherine Labore, a Daughter of Charity. So tinawag siya ng, tinawag siya ng anghel, papunta sa chapel nila. Pinapupunta siya ng anghel sa chapel. At doon niya nakita ang mahal na birhen na nag-appear sa kanya. There were several instances na nag-appear si Maria 3 beses, kaya apparition. So, kaya kung makakita ho kayo ng madre na nakaluhod at nasa lap ni Mama Mary, that's Saint Catherine. That's the first apparition. The second, yung may hawak ng globe. No? And then the third, yung merong parang rays na sikat na nakabukas ang palad, tapos may mga rays yung iba na iba't ibang klase ho. Pero isa lang po yung sabihin nun, yan po yung babae o Maria na nakabukas ang palad. So ano po ang sinabi sa kanya ng mahal na birhen? Para of course to make it short dahil medyo maikli lang naman ang ating programa. Ano po? Magpagawa siya ng medal. Okay? At actually ito ang kaisa-isang medal na ang mismong si mahal na Birheng Maria ang nag-design. Una, tinawag po itong Immaculate Conception Medal. Dahil po kung babalikan ho natin talaga, kauna-unahang nagsabi kung sino siya na Immaculate Conception, kay Saint Catherine Laborie po. Tinanong siya kung sino siya. So, I'm the Immaculate Mother. I'm the Immaculate Mother. So, in other words, the medal na pinagawa ni Mama Mary na ipakalat niya, at kung sino magsusuot nito, makaka-obtain ng grasya. Kaya wear the medals, no? Pero nakatataka tayo siguro, bakit miraculous medal? Immaculate Conception Medal pala yan. O kasi ho, during the centuries, habang ini-spread at pinopropagate po itong devotion na ito, marami po talaga ang nakaka-experience ng milagro. Nakaka-obtain ng graces. Kaya ng pasa hanggang sa tinawag ng Miraculous Medal. Our Lady of the Miraculous Medal. So, simple lang po ang devotion na ito. Those who will wear the medal will obtain graces. So, bakit po dito? Dahil Vincentian po at part ng Vincentian family, si Sister Catherine Labore, parang in a way in-entrust sa amin itong gift at blessing na ito. Kaya ito po sa Pilipinas, dito po sa aking parokya, ang kauna-unahan na spread itong devotion na ito sa Pilipinas. It so happen lang po na meron na kaming national shrine sa Sucato, Parañaque. Yun po yung national shrine. But during my term until now, I initiated na maging shrine dahil may national shrine na, so kaya naging Archdiocesan Shrine siya. Pero talagang every November 27 po ang piyesta. Kaya since then hanggang ngayon,
every hour ang misa namin, marami po talaga pumupunta ng mga devotees ng Our Lady of the Miraculous Medal. So, yun po yung short explanation on this devotion. No? Marami hong mga santo ang merong devotion yan. Yung nag-celebrate po kahapon ng fiesta, si Saint Maximilian Kolbe, si Saint Mother Teresa of Calcutta, no? At marami hong mga iba pang martyrs na merong special devotion to our Blessed Mother through the devotion to the Our Lady of the Miraculous Medal. So, kung makapunta pa kayo sa France, sa Rudebac, kung saan doon siya nagpakita sa chapel ng mga Daughter of Charity. And in fact, the body of St. Catherine until now, uncorrupted po. Kung makikita niyo. Patunay na talagang totoong nagpakita ka sa kanyang mahal na birhen. Yes, opo na. Tapos, Father, no, kung mapapansin natin, no, kahit na you're wearing the miraculous medal, still, ang pinopropagate niyo pa din po, of course, is the praying of the Holy Rosary. Yes, oo, kasama po yan. Oo. Ayan. Kasi syempre nasa modern age na tayo. Paano niyo po kaya, no, dahil kayo po ay medyo bagets pa rin naman, Father. Piliin niyo po ba? 49 na ho ako. Hindi halata, no? Ayan, paligay niyo po paano niyo Salamat po ba matutulungan kami, no? Na nasa mas mataas na edad na makumbinsi itong mga kabataan natin para sa debosyon sa mahal nating ina sa pamamagitan ng pagdarasal ng rosaryo. Okay. Totoo naman po na kung minsan ay paulit-ulit naririnig na natin yung comment na yan, minsan nakakatulugan, boring, no? Pero siguro ang isa sa magandang motivation natin para magdasal ng Santo Rosario ay lagi kong nakikita yung praise na to Jesus through Mary. Diba? So yun naman talaga. Alam nyo, si Maria, kung titignan nyo ang Santo Rosario, very seldom tungkol sa kanya, about sa kanya. Kaya diyan ko napatunayan na si Maria talaga ay tinuturo tayo kay Jesus. Kasi po kapag tayo po ay nagdadasal sa Santo Rosario, nire-remind tayo ng pagmamahal at sakripisyo ng ating Panginoon at binibigyan tayo ng pag-asa. Kaya tingnan niyo yung mga misteryo. Puro buhay ng Panginoon. No, hindi kay Maria. Na si Maria ay tinuturo lang tayo sa kanyang anak. Kaya to Jesus through Mary. So I'm sure some of you sinasabi, yan ay for protection, yan ay lucky charm sa iba, no? Or ba't kaya ang daming beads paulit-ulit or display nilalagay sa ating mga katawan, no? Okay naman po yan. Pero siguro ang magandang lagi nating isipin para ma-motivate tayo magdasal ng Santo Rosario ay pinaalala sa atin, no? Kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Dahil halimbawa kung tayo ay may mga problema na hirapan, magdasal tayo ng Santo Rosario. Para may paalala sa atin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. May paalala niya tayo at may bigyan ng pag-asa dahil pag pinagdasal natin yung glorious and luminous mysteries, nakikita natin doon, no? Kung gaano tayo kamahal ng Diyos. At kapag pinagdasal natin sorrowful din, grabe yung sakripisyo niya sa atin. Pero hindi lahat ng sakripisyo at kahirapan nandoon. Nandun din ang joyful, no? Yes. No, kaya andun ang Diyos, no, kasama natin sa hirap at ginhawa. Kaya if you will pray the Holy Rosary, it's not about repeating, but it's about reminding of the love of God for all of us. Ayan. Gusto ko yan, Gusto ko yung salita na yun, no? Reminding. Yes. Hindi ka dun sa basta repeating lang. Although, ayan, ikaw teacher ka, no? Ma'am Net. Di ba? Alin ang mas gusto mo, di ba? Yung binabasa lang, memorize mo lang, or paano nagiging memorize ang isang bagay? Is it the repetition? Ika nga, di ba? Para ma-memorize ng estudyante ang kanyang mga subjects, no, yung kanilang mga topics, ulit hanggang isa kabuhay na nila. At ayun nga, ang maganda nga lang dito sa ating Santo Rosario, ay nga, may kasama siyang reminders, no? Reminding us of how the Lord loves us at kung ano yung mga pinagdaanan niya. Diba? At bukod po sa Santo Rosario, Father, ano pa po kaya yung mga practical na paraan upang maisabuhay natin ang debosyon kay Maria sa ating mga tahanan?
Okay. Sige, isang activity na dapat natin magkalilimutan, sinabi din yan sa Our Lady of Fatima, di ba? No? Yung ating monthly dawn or monthly procession, no? Every first Saturday of the month. Mahalaga din po yan. Because this is not just a procession, but also a expression of our oneness with Mary sa mga sakripisyo nila din po. In a practical way, alam niyo po, sa buhay natin, araw-araw may mga choices tayo, may mga decision tayo na ginagawa. So, sa tingin ko po, bilang mga Kristiyano, matututo tayo tulad ni Maria na aside from you asked me kanina kung bakit malapit tayo sa kanya, siguro isang reason is Mary was a woman of faith. No, she was a woman of faith. So kailangan sa pamilya at sa atin, laging meron tayong tiwala at pananampalataya sa Diyos. No, mahalaga po yun. Dahil pag meron tayo niyan, everything will be added unto us. So halimbawa ho, kung may mga problema, matuturuan tayo niyan na mag-usap, mag-dialogue. Laging nasa Diyos, matuto tayong magpatawad. Hindi ho ba? Dahil ang pag-yes ni Maria ay hindi lamang po na dahil siya ay nag-conceive, no, ng bata sa napupunan, but she also conceived the word of God. She believed the words of the angels, no, the angels' words that God can do the impossible. So in other words, there are things in our life na minsan sinasabi natin napaka-imposible, no, na mangyari, no. Pero tinuturuan tayo ni Maria na if we believed and lived, no, the word of God day to day in our lives, then God can do the impossible for us. At pangatlo na practical para mas mapalalim ating debosyon kay Maria ay of course hindi lamang po sa loob ng simbahan, sa altar, nakaluhod, nagdadasal, di ho ba? Ang dami hong mga virtues na pinakita ang ating mahal na ina na magagamit natin sa ating pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan, yung manatiling mapagkumbaba, no? Kaya nga, lagi niya sinasabi sa Magnificat, ang mga palalo'y binaba, no? At ang mga nasa ilalim ay itinaas. So, lagi tayong maging mapagkumbaba. Mahalaga yan sa ating pakikipag-ugnayan sa araw-araw. So, dumadami na yung mga mayayabang, dumadami na yung mga arogante, na marami na yung hindi nananalig sa Diyos. No, kung meron man mga bagay si Maria na itinuturo, ito kasi kailangan natin ngayon sa ating buhay at modernong buhay. No? Yung maisabuhay yung mga virtues, ugali, na magbibigay sa atin ng kapayapaan din at magandang pagsasamahan at relasyon. Ayan. Ang ganda, no? So, Nisip ko tayo, kailangan natandaan ko yung tatlo na yun. Ano nga ulit yun? Activity, regular activity, once a month. No? Number 2, ay isipin natin na lahat ay posible. Lalo na kung ito ay hiningi mo sa Diyos, no? Sa panggitan ng Maria. And of course, ay practice yung mga virtues. Hindi man tayo perfect, pero ika nga ay little by little, di ba? Naalala ko tuloy, no? Kahit nasisingit ko na. No? yung tinatawag na, of course, yun doon sa LOM. Singit ko na, Father, baka mali yung sasabihin ko, no? Yung una, of course, yung prayer, the mortification, and the sacraments. So, yun yung parang pattern, no? Para mas lalo mong madaling magawa, no, ang pagsunod sa ating mahal na ina. At ang dami na, no, halos lahat ng words, no, yung mga praises na nasabi ni Father, lahat very inspiring. Pero siguro ask pa rin natin siya kung ano yung kanyang pinaka, no, mensahe sa ating pamilya, no, sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito. Especially, yun nga, ngayon ay kapistahan ng ating mahal na ina. Father? Opo, oo. Napakaganda po ng papistahang ito para ipaalala tayo ng Diyos at ng ating mahal na ina na Earth is not our homeland. No? Yes. Una-una. So, ibig sabihin, as we contemplate Mary's journey,
towards heaven at tayo rin naman ay ngayon ay naglalakbay towards heaven, ano ho, no? So maganda na yung ating mata, ang ating puso at isipan ay huwag natin tatanggalin doon, no? We have to fix, no, our gaze on the eternal, because we will one day share in the same glory that Mary received. Kaya ito pong araw na ito, napakaganda po ipaalala na nag-culminate ang buhay ni Maria at natapos sa kanyang buhay sa mundong ito at pumasok siya sa buhay na walang hanggan. So this feast also directs our eyes to where we will follow when our earth life is over. Kaya gawin natin ang mga bagay na makalangit, hindi lang makamundo. Gawin natin yung mga utos ng Diyos na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. At sabi ko kanina at sinabi din natin mga host, no, na ito ay hindi lang kay Maria kundi sa atin din. Matatamo kung susundin natin ang kalooban ng Diyos at lagi tayong mag-yes sa ating Panginoon araw-araw sa ating buhay. So isipin pa rin natin na tayo karapat-dapat sa langit at gawin natin ang makaya natin para makapunta sa langit. Amen. Napakaganda, no? Ayan. Okay. So, habang pinapagpahinga muna natin si Father, siguro check natin, Sister Net, sino ba yung mga nakasama natin ngayong oras dito sa ating programa na ito? Naku, ayan, marami-rami. Sister, pwede bang pakibasa mo nga yan? Naku, nandiyan kaya aking mga kasama din. Tingnan natin. Thank you po sa ating mga FB viewers, Rowena Andaya, Eva Castro, Gracie Tulabing, Remedios Canlas, Linda Anicete David, Ofelia Maglalang, Lota Garcia, Jen Umali, Marie Grace Lumba, Amelia David Pamintuan, Cherry Pie Salon Torla Umlas, Grace Supan, Lourdes Rivera, Carol Agapito, Paulino CL, Deidang Altamirano, Melia Diaz, Augusto Yabut Sabado, Sally Castro, Jennifer Lanado Nugi, Erica Mendoza Dizon, Ariel Di Matulak, Joan Dungo Gonzales, Balen Layug, Makasakit, June Paling Tumulak, Mark Joseph Pineda, Jonathan Aquino Pineda, Jing Malyari Briones. Thank you very much. At may note pa, no? Maraming salamat stars, kay Brother June. Nagpadala siya ng 100 stars. Ayan, thank you, bro. Thank you po. Ayan, at ang ating mga mensahe. At para naman po sa ating mga FB comments, Eva Castro, good morning po everyone, especially Father Joel Rescover. Glad to hear and see you online po, and Sis Doris and company. Lota Garcia, Thank you po, good Sister morning Eva. po, watching. Thank you po, And Sister from Lota. Amelia David Pamintuan, good morning po. Cherry Pie Salon Torla Umlas, Maya Payabak po, and Grace Supan, good morning po Father Joel, Sister Doris at Ma'am Net. Salamat po sa programang Balayang Malugod kang Maria. Maraming salamat thank you so po. much Ayan. po. I think hindi nabanggit, no? Si Sister Rosario Tamoria is watching, and Maria Teresa Bugayong Abad. Maraming salamat po sa inyo. At wow, kulang sa atin ng isang oras no? Pero nadinig natin may lakad pa si Father din, no? Kaya hindi rin natin pwedeng itodo, no, tong ating kwentuhan ngayon. Okay. At dahil dyan, no, pakibasa muna natin tong ating mga paalala, Sister, no? At ngayon nga, kakasabi lang natin kanina na tayo ay in preparation para dito sa ating canonical coronation on September 8. At dahil congratulations. Yung pong atin pong, of course, ang atin pong probinsya ay meron pong tinatawag na Visita Vicariato, at ang host ngayon ay yung St. John Marie Vianney. Ngayong araw na ito, hanggang Lunes, ang atin pong krusada, Mother Mary and Santo Cristo del Perdon, ay nasa Santa Lucia Parish. Pero yung mga susunod na schedule niya, Sister Net? Opo, from August 17 po to 20 naman, nasa University of the Assumption. From August 20 to 26, San Jose Parish.
From August 26 to 28, Repository Chapel, and August 29 to September 8 sa Metropolitan Cathedral of San Fernando po. Ayan. Mapapansin natin na yung August 30 to September 7, nasa katedral Oo, na nasa siya, no, katedral. Sister Net, kasi meron yung novena. No, magkakaroon ng novena masses at during that period ayun yung schedule niya. Meron tayong schedule. At of course, yun namang September 8, 2026 on the day, no, of ng the ating canonical coronation. coronation, no. Ito yung reenactment, no. Ayan ang magiging schedule natin. Paki-announce Opo, mo nga, from Sister. 6 o'clock a.m. to 8 a.m. Tsaka 12 p.m. So, bali yun yung mga tatlong masses, no? Oo, 6 o'clock a.m., 8 a.m., and 12 p.m. So, Holy Masses at the Metropolitan Cathedral of San Fernando. For the sick, the elderly, and those who may be unable to attend the afternoon celebration. And meron din po tayong 1:30 p.m. Liturgy of the Hours, 2 p.m. Confession, sa Bren-Zigyao Ito yung venue Convention natin Center. ngayon, no? Oo, and 3 p.m. Eucharistic celebration sa Metropolitan Cathedral of San Fernando at papunta na ito sa Bren-Zigyao Convention Center. And then for the last part, procession to pabalik. the Virgen de los Remedios Repository Chapel after the Mass. Okay, so yun po yung magiging activity po natin ng September 8. Pero banggitin ko na rin, dahil kasama natin ang spiritual director natin, yung September 7, ito naman yung founding anniversary ng Legion of Mary Mary. worldwide. So talagang bago talaga yung birthday niya. No? Ika nga, no coincidence. Pinlano ng Diyos para talagang maramdaman ng bawat miyembro ng Legion of Mary na ayan, kami mga sundalo tayo, no? So ready natin pagdating ng birthday niya. Ayan, yung kung ano man ang ating mga apostolate work. So Father, of course, bago po nyo kami i-lead sa atin pong panalangin, baka po meron po kayong nais batiin, meron po kayong paalala na activity po para po kahit po doon po sa sa shrine. Kasi ito naman pong ating programa ay naka-FB Live. So baka meron po kayong mga friends na nakikinig ngayon. Hindi lang sila hindi lang sumali, no? Pero nadidinig po nila. Tsaka po si Brother Glenn. Okay. So, officers, no? Una-una, salamat po Sister Doris and Sister Net and sa bumubuo po ng programang Balayang Malugod Kang Maria at sa kay Sister sino po yung nag-invite sa atin Sok na po. kasama natin sa natin. Salamat po sa inyong tiwala at oportunidad na binigay sa akin para maging bahagi po ng napakaganda at inspiring din ho na programang ito, no, na nagbibigay daan para mas mapalapit at mas ma-appreciate po natin ang mahal na Birhen sa ating buhay. Sa parokya naman ho namin ay so far magkakaroon kami ng pilgrimage, no. I think 2 years ago nag-pilgrimage kami diyan sa Pampangas. We will have another one September 12. Sa Rizal naman kami. So may mga gustong sumama, open po yun. So as a celebration, no? O celebration, yun po. So yun lang naman sa parish namin. At sa mga nakikinig at sumubaybay, salamat po sa inyong pasensya at presensya. Ay, Para gusto ko na kailangan tandaan ko yung linya na yan, no? Pasensya at presensya. Yan, Thank you po. So, of course, kung okay na yung greetings ni Father, Sister Net, ayan, sasamahan tayo muli ng atin pong panauhin, Reverend Father Joel Rescober, para po sa ating closing or concluding prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Mapagmahal naming Diyos at nagpapasalamat po kami sa magandang araw na ito at pagkakataon na maabot ang bawat isa at ipagdiwang ang kapistahan ng pag-aakyat mo kay Maria sa langit.
Papasalamat po kami sa pagbibigay mo ng nag-iisang ina na aming huwaran, na aming inspirasyon sa aming paglalakbay sa mundong ito. Nawa ay palagi niyo po kaming protektahan at ipag-adya lalo sa anumang kapahamakan at bigyan ng magandang kalusugan, ng kaluluwa upang patuloy na makapaglingkod tulad ni Maria at maibigay namin sa iyo ang aming oo sa bawat hakbang at yugto ng aming buhay. Pasbasan mo po ang lahat ng bumubuo ng programang ito, ang aming mga tagapakinig at taga-subaybay. Nawa ay patuloy silang ma-inspire ng ating mahal na ina na tumugon sa iyong paanyaya na sumunod sa iyong kalooban. Nawa ay palakasin mo ang bawat isa upang aming maisakatuparan ang misyon na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kasama ang nag-iisa naming inang si Maria. Amen. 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 Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ayan. Maraming salamat po, Father. At Sister Net, I think yung paalala natin na programa pala, no, na ating aantabayanan pa po mamaya hanggang bukas. No? Kaya, ayan. Thank you po. Ayan. So, I think pwede na siya. Okay, so mamaya po 4 p.m. It's a Girl Thing with Miss Mary Joanne S. Yabut. 5:30 p.m. Like Ko, Love Ko. Programang Makiramdam at Magparamdam with the Archdiocesan Council of the Leyte-Ning Kekatamong Archdiocese. At 7 p.m. po, The Lord is My Shepherd. At bukas naman po, Sunday, 6 a.m., Men of Light with Cardinal Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. 7 a.m., Pasakalye with Father Nono Alfonso, S.J. 10:30 a.m., Live Mass from Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga. 5 p.m., Live Mass from the Minor Basilica and Parish of the Most Holy Rosary, Angeles City. And 7:30 p.m., Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu with the Diocesan Service Committee, Catholic Charismatic Renewal, Pampanga. Yeah, maraming salamat, Sister Net. At muli po, maraming salamat po sa atin pong panauhin, Reverend Father Joel Rescover, CM. At sana po, hindi po ito ang huli. No? Kundi simula pa lamang at sa mga susunod ay pwede po namin kayong imbitahin. Sabi nga ni Father, siguro next time andito na siya sa studio. No? So maraming salamat po, Father. At of course sa ating nakasama dito sa studio, si Sir JM Ocampo. Maraming salamat sa iyo. No? Job well done. And of course, yung ating mga nakasama via, of course, yung ating online, madami tayong nakasama. Yung iba hindi na nagparamdam, pero I'm sure nandyan sila. Maraming salamat po. Yung po mga members din ng Legion of Mary from Senatus, no, to Presidium o Presidia. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo babanggitin. Sa susunod po, kayo naman po yung guest. And of course, Sister Net na talagang lagi ding present. Ito po ang inyong kakaluguran, Doris, at naway patuloy tayong gabayan ng Birheng Maria patungo sa kanyang anak na si Jesus. Opo, bago ako magpaalam, pahabol po, no, i-greet ko lang po yung mga Benedictine sisters na mga kapatid ko. Sister Nicole Garcia, Sister Mary Emanuel, Sister Sita, ayan. So again, ako po si Sister Net na nagpapaalalang lagi nating isabuhay ang mga halimbawa ng ating mahal na Birhen at upang manatili tayong mas malapit sa ating Panginoong Jesus. So maraming salamat po at magkita-kita po tayo muli sa susunod na episode ng Balayang Malugod kang Maria, September 19. No, ikatlong Sabado ng buwan, dito lamang po sa Archdiocesan Radio Station of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Salamat. Thank you po. God bless. Power to your program. Yes. Balayan